Good morning, guys! It's our day. Ohayo! 2? Day 2 natin dito. Second day. Second day. Yeah, second day na. Third day na. Third day na. So, yun. Naantay lang ulit namin sila, Dayan. Ayaw mo pa pumunta ng ano na? Mall? Ito lang. Kasi bala kong magpakulay ng buhok. Kung pakulay ang buhok ko, 5 ba? Bawal pa yun sa inyo, no? Tapos magpapalinis ako ng kuko. Kasi, ito, pag sinabi staycation, staycation talaga. Ayaw lumabas-labas. Kahit sa pagkain sa ano sa baba, pag breakfast. Diyos ko, minamadali ako. Tara na, mami. Akit na tayo. Gusto niya talagang nakaano lang. Kahilata lang. Manood ng TV, magpipindot sa tablet niya. Kaloka. Ayaw mo talaga? Gusto tayong Glorieta? Ayaw ko doon. Pero ayaw mo na. Sige na. Na lang tayo. Sasagot na lang ako ng mga inquiries sa Fiber. Uy, kita nyo yan. Kita nyo yan. Yung lalaking yan. Ako yan eh. Lalaking yan. Ay! Wait lang. Pagwapong po. Nakaadik ako ngayon guys yung sa palabas na Turkish. Anak, hinaan mo nga to. Turkish na parang telenovela. Your Erkenci Kush ba? Erkenci Kush. Grabe yung main character. Landik. Anyway, ayun lang, shinare ko na. Panoorin nyo yun. Talagang mauho kayo doon. As in, yung kilig. Wala lang. Yung kilig lang, guys. So, tapos na ako sa Korean novela. Sa Turkish novela naman tayo. Mag-room tour tayo, guys. Ito sa in-stayan namin dito sa One Pacific Place, Makati. Malapit lang to sa RCBC. Walking distance na sa RCBC and walking distance sa SM Jazz. So, ayun. Ito yung main door. Merong fire extinguisher. Switch. Yung lagayan na susi. And, dito wala. Bare lang. So, yung ito dito pintunga. Then, ayan. May space dito ba sa mga chinelas. Or maleta pa. Yung ganun. Tapos, ito yung hallway. Ayan. Humingi ako ng basahan eh. Hindi ko na pinapalitan. Sayang. Nagtipid eh. Ako yung nagtitipid, di ba? Sa basahan. So, okay pa naman yan. Hindi ko na pinapalitan yung basahan. Mga lumang towel nila. So, ito. Maliit lang. So, mga ilang, ano lang, 2 di pa lang. Yung hallway. Tapos, merong, ano dito? Anong tawag ba dito? Ottoman. Tawag dito. So, merong drawer dito. Pwede lagyan ng mga damit, mga gamit. Ito, lagayan namin mga labahan. Tapos dito ko na pinatong yung maleta namin ni Chris. Ayan, may mga baon ako na sabi ko pag gagala kami. Kaso ayaw naman gumala ng anak ko, talagang stay lang siya dito. So, yan, di ko na nilagay dun sa cabinet. And then, banda dito is yung CR. Tignan natin yung CR. Ayan, okay naman yung laki. Tama lang. So, yan yung toilet, ang aming trono every morning. Ayan. Tapos may sink dito na may mga labahan pa, mga basa kasi nag-swimming. Ayan. Hi guys! Kamusta kayo? So may hair dryer. Yun. Okay naman yung tubig, malakas. Tapos banda rito is yung shower room. Mga basang ulit. Damit. Yung pinapalitan ko na yung bagong tuwalya. Ayun. Alam nyo guys, isa pala sa ang bango ha. Bango yung CR. Isa pala sa kinaatikan ko guys sa mga hotel is yung mga tuwalya nila. Alam nyo yun. Iba yung amoy. Ano yung amoy na amoy bahay lang na amoy bagong laba. Hindi ko alam kung anong sabon yung ginamit. Alam nyo yun. Basta adik na adik ako sa mga towel sa hotel talaga. Ang bango-bango. Wala siyang fabcon. Tingin ko sabon lang talaga siya. Plain sabon lang. Tapos, na-dry sa araw. Alam niyo yun? Yung dry na dry talaga siya sa araw. Ganun. Ganun yung amoy niya. Promise. Lagi ka puso.
ayun lang ang bathroom. So, nagdala ko ng ng Kochik soap. Ayan, pandigo. So, ayan, medyo nakakaramdam na ako ng, alam niya na, tawag ng kalikasan kapag umaga. Anyway, tatapusin natin to. So, paglabas yun ng CR, dito ulit sa hallway is may salamin. Ayan. Full size siya. Na nakahang. Ayan. Full size ba tawag dito? Enough size. So, ayan. And then, after nyan is yung pinaka-room na mismo. Ayan. Nakikita yung anak ko. Hi, anak! Ahaya! Ayaw. So, syempre, di mawala yung kulambo ko. Ayun. So, dito na muna tayo sa side na to is merong sink or lababo. Ayan, merong enough. May laging stock ng water. Everyday yan. Binibigyan kayo, pinapalitan kayo na hindi nyo pa naubos. Ayan, may initan ng tubig. Ito, binili ko to nung unang day namin sa SM Just. Sabi ko para sa mga cup noodles, yung nag-shopping kami ng anak ko. Grocery kami. So, yan. Ito mga complimentary na tsaa, kape, ayun. And then, may munting ref dito sa ilalim. Ayan, meron siyang mga lagay na may bayad syempre. Ayan, pero yung iba dyan is sa amin. Nakikilagay lang kami. So, ito yung mga laman niya na may bayad, diba? Medyo pricey. Ayan. Kaya pinalitan ko yung ininom ng anak ko nung nakaraan. Tapos, eto. Yan, mga chichirya. Mga tirang pagkain namin kagabi. Mag-dine kami. Yan, di pa nadala nila din kagabi. Pag-uwi. So, ayan. And then, maliit na sink. Hugasan ng mga baso, ng kamay. Yun. Tapos, ito yung pabango namin ng anak ko. So, ayan. Pan shop sa kanya. And bench sa akin na kiwi. Pang everyday lang guys, yun ang ginagamit ko. At then yung lotion paggabi. And then yung kama. Yan. Double sana yung dalawang bed sana yung pina-reserve ko. Kaso ito yung binigay. So, kanina tabi na lang kami ng anak ko. Ayan. And then merong TV na okay lang yung size niya. Tungkol kami ng halik kagabi. And then, meron ditong table. Dito ko, syempre, dito akong nag-work. Ay, nag-edit. Actually, dapat mag-edit ako ngayon eh. Kasi, hindi ko pa tapos yung Japan vlog. So, may dalawa pa ata. So, yan. And, here, yung phone na nilalaro ni Lucas kagabi. Then, merong maliit na cabinet. So, ayan lang yung roba ni Lucas. Iniwanan ni Dayan. Tapos may safe, which is di ko naman ginagamit. Wala naman masyado importante ilalagay. Ganda ba yung safe ko sa bahay? Parang hindi, iba. Same lang sila ng size. So, ayan. And may slippers na di rin namin ginagamit. So, yun. Ayan lang siya. May balcony siya, kaso nakasara, guys. Nakalock for safety daw. So, yan. And, wala naman tayo makikita sa labas eh. Kundi puro building ng Makati. Ayan. Iisipin ako sa gabi, may nakita ko naglalakad sa mga Saan? May nagka-climb ng mga hotel. Sus, si Spider-Man. Hindi Spider-Man. May ka na naman. Takutin mo naman sarili mo. Sobrang haba ng galamay. Ayan. Dinala ko yung susi ng sasakyan kahit hindi ko dala yung sasakyan. Kasi dapat dadaling ko talaga yung sasakyan. Kaso, ano ba yun? Yung battery niya is paano na, pawalan na. So, iniwan ko na lang doon dali. And may mga, may mga laman din na mga i-deliver pa namin. So, ayun. Yan lang kami. Dito lang guys. So, yan lang. Late lunch guys. Ayaw talaga lumabas ng anak ko. Nakakaloka. So, nagpa-deliver na lang ako ng Jollibee. Pinadamihan ko yung kanin. Extra rice. Kasi yung mga tira pa kaming ulam dito, wala lang kaming rice. Eh, mas mura kasi sa Jollibee yung rice, diba? So, anyway, ayun, we have palabok. We have burger steak or crispulo. Siyempre, di kompleto ang burger steak kapag walang hot sauce. And extra steak sauce. Ay, hindi yan. Gravy yan eh. Where's the steak? Hala, naku. Eh, oh, tama. Ito pala.
steak sauce and gravy sa chicken ko. So, yeah. Nagbabalak sana kami mag Jerry's Grill. Kaso, ang dami ng serving nun. Tapos, ang mahal. So, ito na lang. So, yeah. Buti ko dito si Daddy. Kaso, syempre, wala si Daddy yun. Kasi, I'm super pissed sa kanya. Kaya, nag-agsabalutan kami. Nag-staycation kami ni Pulo. Yun, nawalan tayo ng battery. Yeah, my favorite, guys. Super duper daming chili powder. Ayan, pinano ko talaga yan. Mga pala guys, di makakapunta sila. Ano ba yun? Pinadamihan ko talaga. So, yan. Tapos, dapat pupunta sila Lucas, diba? Sabi ko, babalik sila. Kaso, inubo na yung bata ko. Wawa naman. Kasi kahapon pa dapat sila. Sabi ko, agahan nila. Dumating sila mga alas 4 na. Tapos, nag-swimming pa. So, ayun, hapon na. Kaya, inubo tuloy yung bata. Sayang. Anyway, so sunod na lang. Dito ka, anak. Kumuha ka ng pwedo ka na sa kabahay. Sinundan ko lang tong batang to dito sa swimming pool. Wala kang kasawa-sawa. Ha? May paniginiginaw? May chicks ka lang. Ha? May chicks ka lang. Nakikita ka doon, ah. Magandang babae. Magandang dalagita. Alam ko, simpleng din eh. Paano pa eh? Kanina pa yun, Mami, swimming tayo ulit. If I know, naghahanap lang din ng joke lang. Una, yung mo mag-girlfriend niya, hindi ko gusto mo. Ano gusto? Para inaano lang kita. May crush. Ha? May crush ako. Kanino? Ayoko sabihin. Kung pinipitik ko ilong mo. Sige na, sige na. Asan yung gamit mo? Ayun na. Ito sa tent. Tent. Ayun. Ito lang tayo. Nagdala lang ako ng cellphone, of course. Para magsagot-sagot ng Viber. Ang kasawa. So, maganda rito, guys. Maganda yung nila. Service nila dito. Yes. Pala ka. Tapos malinis yung pool. Kasi super linaw niya. Hanggang ilalim na. Wala to si Tito Pep. Kaya nga eh. Sa'yo, nandito talaga katakin ako. Tapos ginagawa ko siya. May kuryente dyan. Baka maano mo. Tapos ginagawa ko siya surfing board. Langoy na. Ayan yung magandang dalaginding sabi ko. Sabay layo yung anak ko eh. Ayaw lang maano eh. Hindi ko pa pala naiikot to, guys. So, banda rito is yung swimming pool nga sa 6th floor. And then dito is may mga ganito pa, upuan, bench pa, tawag dyan, or whatever, na pwede kayong mag sunbathing. Pag umaga, may mga dito. May mga foreigner ako nakikita na nagsasunbathing. Tapos dito, tama ko anong meron dito. Wala lang. Daanan lang. So, yan. Tapos, ito gym to eh. Tapos, ito na yung Makati. Wala pang pasok eh. Kaya, paano pa? Tahimik pa. So, tapat lang to ng Pag-ibig. Ayun ang Pag-ibig. Mga nagtataas ang building. Makati Ave yata. Yung unahan nito is Makati Ave na. So, yeah. And, tingnan natin sa taas. Alam ko meron dyan eh. Yung 7th floor is palaruan natin ng bata. Tingnan muna natin. Let us check. Ano meron dito? Ano lang pala. Wala lang. Empty. Not actually empty. Open space lang. Pwedeng mag-inuman, yung ganon. So, yeah. Ayan. Konti pa lang mga sasakyan.
Yan. So, ayun nga guys, di ko natapos kanina yung sinasabi ko. Ayun nga guys, baka nagtataka kayo kung bakit kami lang dalawa ni Chris yung nag-staycation. Alam nyo na, may ginawa na naman siyang hindi ko nagustuhan. Kaya, mas pinili kong kami lang muna ng anak ko. Yun, ang ganda ng view rito. Nakikita nyo yung wala, daan na. So, mas pinili ko na lumayo na muna sa kanya para hindi kami alam yun? Hindi ko alam yung exact term, pero para hindi kami magsabong ba, magpang-abot yung mga galit namin, hindi basta yun na yun guys, na-gets nyo yun. Kaya, yun, kami na lang muna ng anak ko. Ay, galoka. So, sayang, kasi bala ko pa naman sana, original na bala ko is staycation nga, since hindi kami natuloy, or hindi natuloy yung Japan nilang dalawa, hindi sila nakasama sa akin, is pag-staycation na lang kami para sa ni Chris, no siyempre. So, ganun nga, hindi ko na naman nagustuhan yung ginawa niya, so sobrang pikon ako, kaya kami lang. So, ayun na, hindi ko na i-detalye, pero wala namang masyadong seryoso. Ayoko lang talaga nung makipagsagutan sa kanya, ayoko makipagbulyawan, yung ganun. Kumbaga, gusto ko muna ng space na wala siya sa paningin ko, walang communication, yung ganun. Although, nung first night namin, or first day namin, is nagsasagutan kami sa Viber, yung ganyan, bla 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 bla. Tapos sinigilan ko na, tapos bala ka dyan. Kaya ayun. Tapos, ayun nga, last night na namin today. Pauwi na tomorrow. Ano ba? Malamig na ba ulo ko? Piling ko hindi pa. Wala pa ako sa mood na kausapin siya. Nakakabwisit. Ganun din ba kayo? I mean, ganun din ba kayo minsan na pag naiinis kayo sa mga asawa nyo, may hindi kayo pagkakaunawa, yung kasi dati ganun na, I mean, dati ayoko nang natutulog kami nang hindi nare-resolve yung tampuhan namin. Pero, this time, parang, wala ka dyan. Iiwas muna ako. Hindi dahil sa, sabihin nyo na naman, may nabasa kasi ako sa comment section na iba talaga pag may sariling pera, kaya mo lumayas. Hindi guys, kumbaga, kaysa magkasakitan kami, kung saan pa humantong yung sagutan namin, diba? So, might as well na dumistansya ka muna, diba? So, kapag malamig na pareho ulo nyo, di mag-usap kayo, ganun lang. So, yeah, yun ang dahilan. Kaya kami nandito lang anak ko. Nakikita nyo ba yung mukhang yan? Grabe mga pores ko. Oo, naglakihan na naman. Simula nung umuwi ako galing Japan. Tingnan mo. Nung nasa Japan ako, ang pinong-pino niyan ko. Anyway, gano'n naman talaga. Hindi tayo pwede magtagal sa Japan. So, yan. So, hey guys, magandang gabi. What time is it na? It's 9:06 in the evening. So, since late kaming nag-lunch ni Chris, ayun, hindi pa siya nagugutom. And, hindi talaga magugutom to kasi mayat-maya kumakain dito. So, ayun, ako guys, nagawan ko ng paraan kasi sabi ko, diba, sayang yung stay ko dito kung hindi ako makakapag-upload. Binablock nga na itong computer ko yung tawag dito, itong nakakonek ako sa internet pero hindi ko ma-open yung Facebook, yung YouTube, so hindi ako nga pag-upload. And then alala ko kanina, so why not dito ko dito ako sa laptop mag-edit and ko siya, kino-convert ko kasi siya para mapaliit yung files pero same tawag doon, high definition pa rin yung niya, yung quality niya. Pero maliit lang ng files. And then, ito transfer ko dito sa isang phone ko. And then, dito ko siya i-upload sa phone. So, ayun. Alam niyo bang napakabilis ng dito, ng internet dito. In 3 hours ata. Or wala pang 3 hours guys. Mga 2 hours pa lang. Is nakapag-upload na ako ng 3 vlog. Diba? Nakakaloka. So,
ayun, and i-edit ko na yung staycation namin kasi wala naman talaga nangyari guys, sayang. And kanina nga habang nanonood ako ng vlog, inaantay ko yung isang in-edit ko na ma-render. Sabi ko, bakit hindi pumasok sa isip ko na magmukbang dito, diba? Or yung magmukbang ng, alam mo yung, kasi ito yung tamang place para sa mga ganong video, yung wala masyadong maingay. Alam mo yun. Kasi wala na, last day na namin tomorrow. And, umutot na naman to eh. Ha? Umutot ka na naman. Kakadating ko Ikaw lang. kada tuwad mo, utot ka eh, no? Ano puti ka pa, nakakagawa ng video sa YouTube. Ako, hindi na. Di ba pwede? So, anyway, ayun nga. Sabi ko, sayang. Sana nagmukbang kami. Like, yung mga seafood, boil. Kaso, itong isang to is ayaw talaga maglalaba. So, yun. Yung mga dala kong damit, guys. Wala. Pantulog lang yung nagagas na susuot namin. And then yung, alam niyo yun? Kaloka. Anyway, siguro next time na lang. Ayun. Iyan ako na yun. Take note ko na lang yun. So, sunod na staycation namin is makapaggawa tayo ng mukbang. With Chris, of course, kasi favorite yun, seafood. So, ayun, last night na namin, uwian na bukas, Sunday, kasi may pasok na to. And then, time to what? Burn. Abugbugber na. Time to magalit na naman. Time to magalit na naman ko, daddy. Ewan ko, di ko alam. Pag nakita ko si daddy, ano ba? Ano na ba yung, ano ko? Yung dugo ko sa kanya? Malamig na? Well, let's see. So, anyway, ayun nga. Magpapaalam lang naman ako, guys. Kaya ako binuksan tong camera. So, good night and we'll see you. I don't know when. Kapag sinipag ako ulit mag-vlog. Pero, ito nga, I have 4 vlogs pa para sa inyo. Yung Japan vlogs namin na 3 araw pa. And then, 5 pa. So, di ba? So, may pondo naman ako. And, yeah, good night. See you next time. Kung kailan tayo sisipagin ulit. Maybe, sa pag-ano na, sa Taiwan vlog na namin ni Daddy. So, bye. Good night. Good night, anak. na ano mo ba yung girl kanina sa swimming? Na. Nalaman mo na yun? Di ko nga kinausap eh. Alam mo, dati, pag nasa public pool ako, mahilig ako makipag-usap. Pero dahil ngayon, hindi ako masipag makipag-usap ngayon ah. Nahiya siya, magandang babae kasi. Nagpa-practice pag swimming na. Parang feeling ko nag-ano yun eh. Swimming. Marunong Swimming ako talaga. lumangoy sa paa. Ayoko lang talaga gamitin. Hindi na tao. Natamin niyo yung boses niyo. Yee! Ayan ka na naman sa anime. Me! Ano? Banatang kita eh. Go tayo. Challenge. What's in the box? Okay lang. Ikaw ang mag-ano. Ako yung maglalagay. Hindi, ayoko. Ako maglalagay. Ayoko. Wala, antot ikaw. Dahil ako, lahat na ang hayop tawang ko, gagamba, ipis, isda. O, ikaw naman, syempre. Ang pinagusto ko mawakan mo, gagambe. Okay lang naman ako nagagamba. Anyway, pahaba na ng pahaba ito. Mag-goodbye na tayo. Sayonara! Ang daming nag-request sa inyo na gawin ko rin yung Mommy Can Say No ba yun? For 24 hours. Pero ayoko guys. Magastos yun. Ayokong gawin yun. Mahirap na. Alam ko mga tuwatakbo sa utak ng mag-ama ko na yan. Baka, oh my God. Matalino kami dalawa ni mo, daddy. Baka mamulubi ako. Kaya wag na guys. Okay? Wag na nating ipilit yun. Hindi ko talaga gagawin yun. Ito na lang kay daddy. Daddy can, Can say no. Use. Ha? Daddy can't use the car. I-challenge ko na lang si daddy mo eh, no? Na. No, ano ba yun? No cigarette. So, No basta smoking for a year. for a year. Well, hindi niya magagawa yun. Anyway, good night. See you next time. Bye. Sayonara.